ang dali mong bumuka ka. Hindi siya nag-iinit kapag kasama ka. Hindi kaya mahala, masaya na siya na friends kayo kasi nga natikman ka na niya. Hoy! Ibibigay ko ang 3 rason kung bakit hindi ka sinusugalan. Mahal, kung ako'y mabulol at mabilaukan, ibig sabihin yung mani ang sisisihin. Ang hilig ko talaga sa mani. May mga lumalande. In fact, may mga natikman ka na nga pero ni isa dun walang nag-pursue at walang naging jowa mo. At para malinawan ka na rin na ang taas kasi ng standards mo, kaya ang ending, walang nagko-commit. Una, kaya hindi ka sinusagalan ay napaka-basic. Ayaw sa'yo. Kahit anong gawin mo dyan sa taong yan, kahit paramdam mo na mahal mo siya, hinding-hindi ka niya. Hindi magko-commit yan sa'yo. At ang pangalawa naman, mahal, sabi ko kanina, kaya hindi ka sinusugalan kasi walang thrill. Wala nang nilook forward. Kumbaga, nung first date nyo pa lang ay para bang binigay mo na ang lahat. Yan, ang dali mong bumuka ka. Hanggang magkakilanlan kayo ng maayos, hanggang maging kayo at talaga nga namang hindi mo muna isusuko ang bataan. Ako personally, mas gusto ko rin talaga yung ako yung naghahabol. Wow! At ang pangatlo at panghuli, mahal, kaya hindi ka sinusugalan. Simpleng-simple lang din at basic na basic. Ikaw ay tropable. Hindi siya nag-iinit kapag kasama ka. Hindi kaya mahala, masaya na siya na friends kayo kasi nga natikman ka na niya. Yan ang sinasabi ko sa inyo, kapag tropa, huwag niyong hahayaan na tikman ka. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.